So in case ito yung mga huli nila ngayong araw na to. Tatlo sila. Ayan oh guys, oh, tatlo. So malaking isda. Meron pa daw iba. Apat nga yan eh. Oh. Okay, so kaya pa doon. Abangungo. Dulaga lang. Sabihin mo mga presyo. Ay, kadakol. Ito ang hito sa amin. Kulang ka mo ba? Kapay. Dahil. Oh, tupa. Oh.